Good morning. Muli, magandang umaga sa ating lahat at ako'y nagagalak at muli nagkasama-sama tayo. Muli, ito po ang inyong tagapagsalita sa umagang ito, Pastor Walter Faustino, in behalf of Jesus Be Lifted Up Church. Ano po? So, before I start, i-welcome po muna natin yung ating mga kaibigan, mga kabatchmate, mga fellow church leaders, fellow pastors, ano po, at yung ating mga kapastoran sa Mindoro po, Calapan, ano po, sila Reverend Bear, sila Pastora Jonah, kasibag po mga pastor, sila Pastora Diday, amen, Pastora Merla, ano po, ating evangelist, si Sister Leia, ano po, at lahat po ng mga leaders natin dyan sa J-Blue Mindoro. Maraming salamat po at muli magkakasama tayo. At dito sa parting Parañaque, si Pastor Gab and si Sister Marivic po. At may mga sinisimulan po tayong gawain, no? Pag-pray po natin sa Pangasinan, no? Kila Brother Robert, no po. At may mga sinisimulan pong gawain dito palibot sa Bacoor. At despite of all of these things, ano po, we cannot contain the Spirit of God. Amen po? At syempre, yung pong ating mga members, church leaders, ministry head, dito po sa ating J-Blue Church dito sa Bacoor, no po, sa bayan ng Bacoor. Ating po mga pastors, no po, ang ating musician pastors, no po, sila Pastor Edgar and Pastora Chat, no po, ang ating admin si Pastora Chic, at sa ating music ministry si Pastor Alvi, no po, at syempre po ang ating mga magulang, no po, dito sa ating church, si Reverend Stella and si Bishop Leonardo L. Bedanya Jr. No po, siya po ang ating senior pastor dito po sa J-Blue, no po. At ngayon ay siya po kasi ang head ng BCTO, Bacoor City Transformation Office. Ngayon po ay every Monday meron po silang meeting sa City of Bacoor, no po. Sa umagang ito mga kapatid, I want to encourage everybody na prepare your Bible, prepare your pen and your notebook. Mag-aaral po tayo. At sa umagang ito mga kapatid, ang pag-aaral naman po natin ay ang buhay ni Job. No po? The faithfulness and restoration. No po? Sige po, tayo manandaling manalangin. Father God, thank you for this morning. Thank you for your blessing and anointing, O Lord. I-anoint mo po ang iyong servant. Itago mo po ako, Panginoon, sa iyong likuran. Po. Salamat, Panginoon, sa bawat isa na nakikinig ngayon. You touch their heart, O Lord. You touch their heart. Nasa huli, Panginoon, ng aming pag-aaral ngayong araw na ito, Panginoon, maintindihan, maunawaan namin, Panginoon, ang iyong mensahe sa buhay ni Job na kailangan naming matutunan. Lord, thank you so much. Alam namin, Panginoon, ito'y itinakdamong oras upang mapakinggan namin ang turong ito. In Jesus' name, Amen. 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 Okay, so handa na po ba tayo? Mga kaibigan, mga kapatid, fellow church members, ano po? Amen? Okay, so start na tayo. Ang pag-uusapan po natin ay ang buhay ni Job. Last week, ang pinag-usapan natin ay the life of Noah. By the way, dun po sa mga bagong viewers po natin at sa mga ngayon lang po nakapagbukas, ano po? Ito pong teaching na ito, ang title po nito is Men of Faith, Man of Obedience. Ano po? Nag-umpisa tayo sa buhay ni Noah, and then kay Abraham, at ngayon nga po ay kay Job. Kung mapapansin nyo po, Men of Faith, tapos Man of Obedience. Ano po? Dito po kasi pag-aaralan natin yung mga ginamit ng Panginoong mga tao at kung paano na individually ang mga taong to ay obedient. Kaya Men of Faith, Man of Obedience. You cannot be great kung hindi tayo pwedeng, kung hindi natin kayang sumunod. No po? Great man are product of great obedience. Tandaan natin yan. No po? So sa umagang ito, bago ko po simulan, nais ko lamang pong ikwento, no? Ito po yung napagnilayan natin kahapon. Way back 2008, no po? Ako po ay nakapagtrabaho sa Leyte
as organizational development officer. At nakapagtrabaho po ako dito sa isang kumpanya na to, Pasar, no? Allow me to mention, ano po, ito, the only copper smelting in the Philippines, and I'm proud of this company. Ano po, na-train din ako dito at ang boss ko rito napakagaling din. Ano po, pangalan, ang business ito is copper smelting. This is the only copper smelting in the Philippines, mga kapatid. Wala pong iba. Ano po, so ang naging ano sa akin dito, impression is this. Ang product po kasi namin doon, basically copper. Ano po? Pero bago po ma-produce yung copper na yun, copper anode, ang copper, alam natin siya ang ginagamit sa mga electrical wirings. Ano po? So, bago ma-produce yun, kailangan yan dumaan sa furnace. Furnace, dito ka susunugin, no? Susunugin yung anong yan, yung copper ore. Yung copper ore na yan, hindi po nanggagaling sa Pilipinas yan. Binibili po natin sa ibang bansa. Tapos dito lang po natin pinoprocess. At it requires around 1,200 degrees Celsius bago po yan ma-produce. At ang nakakatawa po dito, imagine niyo po na may apoy na habang kumukulo yan, imagine niyo no? Na-purify. Pag na-purify yan, makikita niyo po, I want you to imagine, may first layer, second layer, at saka yung nasa pinakababa. Ano po? Alam niyo po, to purify a copper, kailangan mong i-draw out yung iron. Yung iron, yan po yung pag nasunog, yan po yung umiibabaw. Ano po? Iron ang umiibabaw. At yung pong copper, yan yung nasa bandang gitna, at yung nasa bandang ilalim, ano po? Gold. Nakakatuwa pong isipin kasi, sabi ng mga geologists, sabi ng mga engineers, if there is copper, there is gold. Imposible daw po na may copper tapos walang gold. Hallelujah. So, paano natin to i-relate sa atin? No po? Ang buhay pala natin, para ding pinoprosesong copper. Akala mo lang ang produkto, ikaw, pinoproseso ka. Pero along the process, because of the furnace, you know, the pressure, the challenges, no po? Sabi nga nung professor ko sa college, because of the tremendous heat and tremendous friction, no? Naalala natin last week, ang pinag-aralan natin is about the diamond, kung paano siya mabuo because of tremendous heat and tremendous pressure. No? 725, ano yun? Square, pressure per square inch bago mabuo siya. Ano po? Ngayon, ang pag-aaralan natin ito, yung copper, mabubuo siya, pero akala mo yun lang yun. Yung pala, pag na-purify ka, makikita mo may isa pang byproduct which is gold. At sa pinagtrabahuan ko po, ang tawag dun sa lugar na yon, kung saan dadalhin mo yung mga precious metals, no po? No? Doon talaga makikita mo, no, ang dami mong napuproduce na gold. No? So, anong ibig sabihin? Pag pala ikaw ay piniproseso, pag pala ikaw ay dumaan sa proseso, no? Akala mo, ikaw lang ang pinuproseso, pero yung pala meron ka pang byproduct. May legacy ka palang maiiwan. So, yan po yung pag-uusapan natin ngayon sa buhay ni Job. No po? And before we start, I want to read, no po, para makilala natin si Job. Sabi po dito tayo ang ating pong teksto ay Job 1, no po? Job 1, 1 to 5. No po? Let me read the text, mga kapatid. There was a man in the land of Uz, whose name was Job, and that man was perfect and upright, and one that feared God and shewed evil. No? Lumalayo daw siya sa mga evil things. And there were born unto him 7 sons and 3 daughters. So, 10 ang anak niya. His substance also was 7,000 sheep, and 3,000 camels, and 500 yoke of oxen, and 500 she-asses. Ito yung mga asno, no? Was the greatest of all men of the east. And then verse 4, and his sons went and feasted in their houses, everyone his day, and sent and called for their 3 sisters to eat and drink with them. No? Salitan daw nag-host yung kanyang mga anak, no? Feasting. And it was so when the days of their feasting were gone about, that Job sent and sanctified them, and rose up early in the morning, and offered burnt offerings according to the number of them all. For Job said, it may be that my son have sinned,
and cursed God in their hearts. Thus did Job continually. Si Job daw, mga kapatid, ay perfect and upright, no po, mapagmahal sa pamilya, no po, nakapagpalaki ng maayos sa kanyang mga anak, no po. At meron siyang ginagawa, no, to sanctify his children. Every morning daw po, pag nagkaroon ng feasting, no, after 1 or 2 days, he will wake up early at nagkakaroon siya ng burnt offering. Ano po ibig sabihin nun? Kung ilan yung anak niya po, yun ang inaalay niyang burnt offering. Bakit? Ina-anticipate niya, baka nagkasala ang aking anak. Baka kinurse ng anak ko, baka may nasabing mali ang anak ko. Ina-anticipate niya na sa Panginoon. Ganyan po yung pagkatao ni Job. No po? So ngayon po, pag-uusapan natin, what happened to Job? No po? Bakit yung upright at yung perfect na tao, hinayaan ng Panginoon? No? Kung minsan nga po, nakakatawang isipin, ano? Di po ba kinausap niya? Sabi niya kay Satan, hindi mo ba napapansin yung aking sabi dito sa Job 1:8? And the Lord said unto Satan, hindi mo ba nakukonsider ang aking servant na si Job? Sabi ni Satan, kaya lang naman ganyan yan kasi binigay mo lahat eh. Nasa kanya yung protection, nasa kanya yung wealth, nasa kanya yung pamilya, no? Pero alam niyo po, ang nangyari kay Job, I want you to see this, mga kapatid, mga kaibigan, no? Ang tao may dalawang perspective kapag may suffering. Hindi po lahat ng suffering ay dahil consequence ng iyong kasalanan. Though alam natin na ang suffering usually ay consequence ng ating kasalanan. Amen? Pero alam niyo po, sabi nga sa Romans 8:28, lahat yan, no? Everything works for good for those who love Christ. Ano ibig sabihin? May pagpapaubaya ang Panginoon. No po? Sige, try mo yan. Kaya minsan, alam niyo po, maigi pa si Satan, ano? Nung humiling sa Panginoon, answered prayer. Pero alam nyo, ganon ka-confident. No po? Ganon ka-confident ang Panginoon sa kanyang servant na si Job. So, what is Job made of? Anong meron kay Job? No po? So, meron tayong 5 points dito, mga kapatid. I want you to really see these things. Kasi alam nyo po, the life of Job is almost the same as ours. Na matapos tayong mabless, ano po? Pag na-bless na, doon tayo nagkakaroon ng problema. It is time wherein, pag hindi ka naging faithful sa Panginoon and obedient, naging diligent sa iyong puso, yan yung time na nagkakaroon ng crashing, nagkakaroon ng falling away. Bakit? The focus is no longer on the Word of God and His purpose to your life, kundi your focus ay nagiging linyad doon sa kabila. Naakala mo, sa palagi natin sinasabi, maintindihan naman ako ng Diyos, maintindihan naman ako ng Diyos. Alam niyo po, mga kapatid, dadating ang time na lahat ng napuproduce mo, lahat ng connection mo, lahat ng kamag-anak mo, lahat na nagmamahal sa'yo, walang magagawa. It is you and the Lord. At yan po ang nangyari kay Job. Ano po? Yan ang nangyari kay Job. Sige po, basahin natin. Number 1. Ano po? Number 1, pay attention to your character. Bakit po? Number 1, pay attention to your character. Ang ating topic is Job's faithfulness and restoration. Ano po? So, maybe we will last mga around 30 to 40 minutes. No po? I hope matapos natin to on time. Ano po? Ready na po ba tayo? Pay attention to your character. Siguro nagtatanong kayo, what's the difference between character and personality? Ano po? Character, mga kapatid, ito yung coming from the inside. Ano po? Inside out. Lumalabas ang karakter pag nape-pressure ka. Ano po? Ang personality, ito yung pinapakita mo sa tao. Ano ibig ko pong sabihin? When everything is good, personality pa lang yan.
Oh, alam mo, ang bait niya. Oh, alam mo, nakikita kasi normal. No? Pero once na ikaw ay nandun sa suffering, dun lalabas yung character. No? So ngayon po, ito yung ating magandang pag-usapan. Po. Si Job, 2 beses siyang tinest. Yung una, tinanggal lahat ang kanyang pamilya, nasira ang kanyang, nasunog ang kanyang, sinunog ang kanyang mga tupa, ninakaw ang kanyang mga camel, pinatay ang kanyang mga tauhan. So in short, mga kapatid, nawala lahat. Nawala lahat. Po. And sabi dito sa Job 2 verse 9, the test of character, kung minsan, kahit sino yung pinakamalapit sa'yo, yun yung pinakamasakit na maringgan mo ng salita. Naalala nyo po last week, ang pinag-aralan natin, attachment. Kaya tayo nakocontaminate. Kung bakit si Abraham ay naging great father ng many nation, hindi po siya nagpa-apekto sa attachment. Nakafocus siya sa purpose ng Panginoon sa buhay niya. Kahit mahal na mahal niya si Lot, no po, kailangan niya i-let go. No? So, dito sa ating pag-aaralan, yung sinasabi natin, yung pinaka-closest. Sino yung pinaka-closest? Especially sa mga husband. Siyempre, yung wife natin. Sabi dito, then said his wife unto him. Ito yung sinabi ng wife ni Job sa kanya. Pakinggan niyo pong maigi. Medyo masakit. Sabi niya, dost thou still retain thine integrity? Ito yung time na si Job ay puro sugat na. Wala nang lahat. No? Siya'y naka sa ashes para hindi masakit ang kanyang katawan dahil puro sugat na siya. No po? Sabi nung kanyang asawa, curse God and die. That's on the Job 2 verse 9. Pero alam niyo po, anong sagot ni Job? Basahin po natin. But he said unto her, thou speakest as one of the foolish woman speaketh. Alam mo, no, kumbaga sa Tagalog, ganito pa, no? Alam mo, mahal kong asawa, ikaw ang pinakahibang na nagsalita, para kang hibang na katulad ng ibang tao. No po? Naging kaiba yung ugali nung asawa ni Job nung nakitang lahat ay wala na. And this is where the faith start. Diba? Pinuturo natin ito palagi. Faith begins when possibility ends. At kung maalala nyo po, nung time ni Noah, no po, kung mapapansin nyo, nagawa kaya ni Noah mag-solo, natapos niya kaya kung walang support ang family? Of course not. No po? At parang naririnig natin na sinasabi ng asawa niya, Noah, kung ano ang faith mo sa Panginoon, yun din ang faith namin sa'yo. Yun din ang faith namin panghahawakan sa'yo. Alam niyo po, this is the basic unit of the family. Basic unit of the society, which is the family. Kaya ang kalaban, diyan tayo inaatake. Tandaan niyo po ito, mga kapatid. Ang kalaban, Satan, palagi po ang inaatake niya ay ang pamilya. Dahil alam niya, pag malakas ang pamilya, malakas ang society. Ito po. Hindi niyo po ba napapansin sa buong pamilya? Pag hindi tatamaan yung tatay, nanay. Pag hindi kayo tinamaan dalawa, yung mga anak niyo. Kaya po mahalaga yung ginagawa ni Job dito, na proactive siya, mga kapatid. Proactive. Hindi pa man nangyayari, ina-anticipate niya pala, pinagpe-pray niya na, Lord, baka po may nasabing masama ang aking anak, baka po may nasabi akong masama, baka po may nagawa akong mali. Nagbe-burn offering na siya nung time niya. Ano po? So ngayon, anong ibig sabihin natin dito? Kailangan daw po pala, we are very watchful of our attitude toward God. Ulitin ko po we have to be very watchful to our attitude toward God. Anong ibig sabihin? Bakit po? Sabi ni Paul, no po, sa 1 Timothy 4:16, no? Sabi niya, know your weaknesses. Bakit po mahalaga? Know your weaknesses because the devil knows. Alam niyo po, mga kapatid, the only thing that we will be maintained standing upon the Lord kapag hindi ka humiwalay sa Kanya.
pag hindi mo inihiwalay ang kanyang salita sa iyong puso. When you say, oh, maintindihan naman ako, oh, nasa akin ang Panginoon. Yes. Pero ang tanong ko, what about your ways? What about your attitude? What about your character? Nasaan ang Panginoon sa buhay mo? Nakikita ba ng iba sa iyong buhay yung gusto ng Panginoon sa buhay mo? Dito po sa verse 1, sa verse 8 ng chapter 1 ng Job, sino ang nagsasabi na si Job ay upright? Si Job ay perfect? Siya ba? Ang Panginoon mismo ang nagsasabi. So meaning, ang ating lifestyle should be a good testimony sa iba. Nakikita ng iba yung pagbabago, nakikita ng iba yung stillness. Anong sabihin? Yung pagiging upright mo. So you have to be watchful with your attitude. Pay attention to your character. The change is inside out. Hindi po totoo yung change na pressure ka lang kaya ka nagbago. No. It's about time to change these things. Alam niyo po kung bakit? Kahit naman pong anong ituro sa atin, kahit ilang trainings ang atenan mo, pag hindi ka magde-decide na I want to change, Lord help me, I want to change. Ano po? Hindi po talaga tayo makakapagbago. Ito po yung maganda kay Job. Makikita natin sa bandang huli. Makikita natin how Job maintain his faithfulness despite of everybody's against him. No po? Kasi dyan po matatry, ma-measure yung faithfulness natin. Pag kinu-question na yung ating pananampalataya. Yung everyday na smooth, everyday na masaya, every morning you're hearing worship, praise and worship, you read the Bible, po, mga kapatid, hear me out. This is a natural way of life of Christians. You're not doing God a favor when you read the Bible. You're not doing God a favor pag gumawa ka ng mabuti. This is a lifestyle of a Christian. Po? Even giving, ang pagbibigay sa Panginoon. Ano po? Let us pray to the Lord na yung ating giving, ating pagbibigay, ating pagsasacrifice, offering sa Panginoon will become a lifestyle. Alam niyo po, yung pagmamahal sa Panginoon, yung honoring sa Kanya, it's like an oxygen. Parang prayer yan. Ano po? Prayer are like oxygen. You cannot live without. Alam niyo po, marami nagsasabi na, kahit pala hindi ako nakakapag-pray, buhay pa rin naman ako. Alam niyo po, wala po kayong pinagkaiba kay Eva at Adan. Ano po? Hindi pa rin natin nauunawaan yung sinasabi nating knowledge, but have not come to the knowledge of truth. Ever learning, but not come to the knowledge of truth. Ano po? Amen? So, di ba, tandaan niyo yung kay Eva at Adan, sinabi sa kanila, sige, kainin niya. Kay Eva, sabi, sige, kainin mo. Hindi ka naman mamamatay, hindi totoong mamamatay ka. Pero anong ibig sabihin? Dahil finite, limited ang mind, akala ni Eva, physical body yung pagkamatay. Okay? Physical body, hindi nila alam, it's the spiritual relationship to God. The same with us today. Akala po natin, nakakapaglakad pa tayo. Akala po natin, we're growing in our profession. Akala po natin, we're ascending. Nag-ascend tayo sa corporate ladder. Pero pag uuwi ka, have you ever imagined this? Masaya ka pag nasa labas, pero pag nasa kwarto ka na, ang lungkot mo na. Yes. Ako man po, mga kapatid, naranasan ko yan. Masaya ako dahil nakakapagbigay ako, everybody in my family looks, to me like I'm strong man, I'm a happy man. Pero alam niyo po, pag umuwi na ako na lang mag-solo at nasa kwarto na ako,
Ampaw. When everything is gone, outside yourself, I want you to ask this to yourself. Pag lahat ay wala na, ano ang natira sa iyong buhay kung wala kang Panginoon? And Job knows these things na hindi alam ng kanyang mga kaibigan at ng kanyang asawa. Narinig nyo, di ba? Job 2:9, sabi ng asawa niya, Job, maigi pa, i-curse mo na yung Diyos mo. And die. Ang sagot niya, kung magsalita ka, para kang hibang, para kang hindi nakakakilala sa Panginoon. So, point, pay attention. Okay. Sabi dito sa 1 Timothy 4:16, take heed unto thyself and unto the doctrine. Mag-ingat daw tayo sa pinag-aaralan natin. Continue in them, for in doing this. Ano ibig sabihin nun? Yung mga tamang na ituro sa atin, pagpatuloy natin, mga kapatid. Thou shalt both save thyself. Ano pong ibig sabihin? Especially sa mga father. Mga father, listen. Yung mga young, listen. Pag daw po ikaw ay natutong sumunod ng bata ka pa, kasabay nito ay yung salvation mo, yung pamilya mo. Yung po daw pagsunod natin, yan daw po yung protection natin sa ating kinabukasan. Your obedience today is your protection tomorrow. Ang problema po natin, alam niyo po kung ano. Mismong sa generation po natin bilang mga magulang, ang laki ng pagkukulang natin, kilalanin natin ang ating Panginoon. Kaya wag po tayo magtataka. Wag po tayo magtataka na yung generation ngayon, sinasabi nila na fatherless generation. Either walang nagpakaama, or dahil hindi sila naturuan na kumilala sa Diyos, sila ay naging rebellious at ayaw nilang tumanggap ng father image. Nakukuha niyo po yung ibig ko pong sabihin? Either walang nagpakaama sa kanila, ito yung mga abandon siguro, Okay? Pero, tanong, bakit may mga kumpleto pamilya, pero ba't rebellious yung anak? Tandaan niyo po palagi, the same, sa time ni Eva at Adan hanggang ngayon, God will not intervene with your will. Hindi siya makikialam sa will mo. Kaya po, ang Panginoon, kung makikita niyo po, palagi siyang nakatingin sa ating puso. Palagi siyang nakatingin, susunod kaya itong anak ko, handa kaya itong anak ko to. Even nung pinili niya si Noah, nung pinili niya si Abraham, anong tiningnan niya? Tiningnan ba niya yung yaman? Tiningnan ba ng Panginoon yung yaman nitong dalawang to? No. Tinest sila sa laman ng puso. And God is very consistent on that. The same with Job. Ano sabi niya? Doon sa unang test kay Job, sige, tanggalin mo lahat, pero wag mo siyang sasaktan physically. Yan ang sabi ng Panginoon kay Satan. Pero nanalo ba si Satan? Hindi. Anong sabi ni Job? Okay? Sabi ni Job, hubad akong dumating sa mundo, hubad akong aalis sa mundo. Praise be to God. Mga kapatid, gusto kong ma-picture nyo anong nangyayari kay Job. Natanggalan ng pamilya, namatay ang mga anak, nawala yung kabuhayan, And then, yung last word niya, praise be the Lord. Yung ibinigay niya, ang Panginoon nagbibigay, ang Panginoon na nagbabawi. Praise be the Lord. Mga kapatid, ano ibig sabihin? Maliwanag po sa isip ni Job. Maliwanag sa isip ni Job kung sino ang Panginoon niya. Bakit po siguro iba sa atin, mga kapatid, forgive me. Iba po sa atin, nagsasabi, Brad, totoo ba yan? Baka naman, lang yan, kwento lang yan. Ano po mga kapatid? This is the very thing why people now can't commit to God. Hindi tayo makapag-commit sa Panginoon dahil sobra-sobra ang attachment natin sa mga bagay. Kasama po tayo dyan. Kasama po ako dyan. May mga kahinaan po tayo. At anong nagiging kahinaan? Okay lang sana po kung
kung prinsipyo, hindi po. Ang nagiging kahinaan, alam niyo po ako, ano? Gadget. Gadget. Ano pa? Byproduct of the gadgets. Yan po ang nagiging kahinaan. And nabanggit ko po ito last time. Nabanggit ko po ito last time sa teaching. Kung ano yung nangyayari sa palibot natin ngayon because of the COVID-19. Ano? O imagine niyo. Imagine niyo po yung nangyayari kay Job. Yun din po yung nangyayari sa atin ngayon. No? Ano pong ibig sabihin? Nakita niyo po yung nangyayari sa US. Alam niyo po, hindi po ako magsasawang sabihin to. Kasi masyado na tayong dinidistort ng teaching ng world. No? I will give you an example. May mga school sa Pilipinas, pinagbabawalan ng mga estudyanteng mag-pray inside the classroom. State University pa naman to. Ano pa? Mga kapatid, ito yung challenge ko dyan. Hanggat may exam sa school, hindi niyo pipigilan ng bata magdasal. Magdadasal at magdadasal yan. Kahit nga atheist, natututo magdasal. Atheists are those people who don't believe in God. Ano po? Pagbuhay na yung katapat. No. So what I'm trying to say is this. Mag-ingat po tayo, sabi nga kanina, dito sa ating binanggit na verse, mag-ingat kayo sa inyong pinag-aaralang doctrine. Hindi lahat ng tinuturo at sinusubo ng mundo kakainin natin. Mga kapatid. And the only source of wisdom that cannot be corrupted is the Bible. Lahat po kasi yan, mga nandyan sa palibot natin, no? Na akala ng mga tao bunga ng pag-iisip nila. They don't want to acknowledge the source of the knowledge. They just want the creation. They don't want the creator. Kaya, ang daming gulo. Okay? So, sabi dito, be aware of your doctrine. Yung teachings. Nako. So, to cut the story short, dito sa mga basic principles na nangyayari, basic mga pagkakagulo, especially sa US. Okay? We have to understand. Ano po? We came from one DNA. Actually, kay Adan, then Adan, lumabas, kinuha sa tadyang si Eva. Ano po? No? We basically came from two people. At pag tinignan nyo po ngayon ang DNA natin, mga kapatid, ang DNA natin, each one of us have the DNA the same to everybody in the world. Meron tayong portion ng DNA na naka-implant sa bawat tao sa mundo. Which means we came from one lineage. Now, if we have one lineage, there's only one race. It's the human race. And please stop, no po? Maging diligent tayo dun sa pag-accept ng mga popular things. Like what? Racial discrimination, ano pa? Alam niyo po, itong issue sa United States, this is not really just an issue of racial discrimination. O masyado lang tayong na humikipot dun sa isipin na ito yung racial discrimination. There's only one race. So what racial discrimination are we talking about? This is an issue of sinful nature of man. This is not a racial issue. This is a sinful issue of man. Talagang ang tao, puti, dilaw, brown, okay, black, mayroon po tayong inherited sin. Alam niyo po, yan ang nakakatakot dun sa ating mga ibang nation. They pretend to be the first world. Pero alam niyo po, yung mga nagpipretend ng first world, especially the US, they have the highest illiteracy. Go to the statistics. They have the highest illiteracy. Mas mataas sa illiteracy ng Pilipinas. Okay? So, alam niyo po, this is not an issue of this is not an issue of racial discrimination. This is an issue of sinful nature of man. Lagay po natin sa isip natin yan. Walang race na ikukumpara dahil iisang race lang tayo, human race. Maybe they are talking about the ethnicity or the ethnic group, not the human race. Nung binuo po ng Diyos ang mundo,
kumpleto na tayo. No po? Wala na pong naiiwang tao na kalahati unggoy, kalahati tao. Wala. Sabi sa Bible, everything is complete. It so happen, uulitin ko lang po, dun sa European, nung time sa Europe, nakita nila, nag-explore sila, nakita nila may mga ibang mga tao, ibang kulay. And they thought, no, this white complexion is more superior than this black one. Which is wrong. Bawat tao may purpose ang Panginoon. Kaya hindi mo pwedeng i-belittle ang mga ethnic group na yan. Okay? Hindi mo pwedeng i-belittle kung sila hindi nakapag-aral. Because they are creation of God. Ito po. Yan po yung totoong edukasyon, mga kapatid. Yung pong pag-discriminate ng nakapag-aral at hindi nakapag-aral, yan po yung mga kinikilos ng mga uneducated person. Education means, from the Greek word eduko, means to know and practice what is right. Not on their own eyes. Not on their own eyes. Po, may binigay po sa ating manual. And through the history, yung buhay ng mga ancestors natin hanggang ngayon, kung titingnan nyo lang po, seryosohin nyo, this value system of our ancestors are legacy in our time. No po? Legacy in our time. Okay? So, let me just summarize yung ginawa, no, ng mga kaibigan ni Job. May kaibigan siya, may tatlo siyang kaibigan, no po, si Bildad, Eliphaz, and Zophar, no po. At itong mga kaibigan niya to, sinabi nila na, aminin mo kasi na may mali ka. No? Alam mo sa ginagawa mo, Job, sabing gano'n, no? Alam mo sa ginagawa mo, Job, mas maigi pang ang donkey, pwedeng manganak ng tao eh. Kasi yung ina-expect mo, imposible na yan. Kung ikaw ang kaibigan ng isang taong nasa suffering, will you appreciate these guys? Yes, pag binasa niyo po ang Bible, parang ang tatalino nila. No? You try to read. Para po ang tatalino nila, ang dami nila sinasabi. Wisdom, etc. Pero nung nagsalita si Job, sabi ni Job, alam nyo, akala nyo lahat alam nyo. Pero yung wisdom na alam nyo, na dahil hindi yan galing sa Diyos ko, yung wisdom na yan, kasama nyong mamamatay. Alam nyo po kung bakit? Ang tingin ng mga kaibigan ni Job, itong tatlong to, Eliphaz, Bildad, and Zophar, no po? May mga kayang tao to. Educated tong mga tao na to. Pag tinignan niyo yung yung discussion nila, no po? May first round of discussion, may second round of discussion pa, ano po? They are educated people. Pero mali yung perspective. Maliwanag kay Job, no po? Na lahat ng nangyayari sa akin ay galing sa kamay ng Panginoon. Mamaya po babanggitin natin. No po? Sa chapter 40, 41. 41 or 42. No po? Maliwanag po kasing maintindihan natin, mga kapatid, na maging honest tayo sa sarili natin. Kung nagkasala tayo, aminin natin. Humingi tayo ng tawad sa Panginoon. Pero paano ka pupunta sa isang tao na hindi mo siya alam kung anong nangyari sa kanya? No? Hindi nga nila malapitan nung nakita nila si Job na kaibigan nila. Dahil malayo pa lang nakita nila unrecognizable. Ano ibig sabihin ng unrecognizable? Puro sugat si Job. Mga kapatid. At kung minsan, pag ikaw ay kumakapit, naninindigan, no po, sa iyong pinananampalataya ng Diyos, the world sees you as what? As mentally ill. As fanatic. As dogmatic. But don't worry. No po? Don't worry. Kasi alam niyo po, yung Diyos na pinaglilingkuran natin ay totoo noon, ngayon, at magpakailanman. Hindi siya nagbabago. No po? At papatunayan yan mamaya sa buhay ni Job. No? So, ano yung pangalawa? Okay?
Sabi dito, no? Sa Job 1:20-21. Nung nalaman niya na nasira lahat yung kanyang kabuhayan, namatay lahat ang kanyang anak, no? Nasunog yung kanyang mga hayupan. Sabi niya, tumayo daw si Job, pinunit ang kanyang robe, no? At sa verse 21 sabi niya, and said, naked came I out of my mother's womb, and naked shall I return thither. The Lord gave, and the Lord hath taken away. Blessed be the name of the Lord. Kitang-kita nyo po na wala siyang attachment. Maliwanag sa kanyang Diyos. Lord, kahit anong gawin niyo po sa akin. At doon sa verse 2:13, sinabi niya pa doon na even though God slay me, paglilingkuran ko pa rin siya. Ano po? So, mahalaga mga kapatid, na maintindihan natin, maunawaan natin, paano tayo mamumusisyon sa harapan ng ating Panginoon. Ulitin ko po, paano tayo namumusisyon sa harap ng ating Panginoon. Alam niyo po, pagkaharap ng ibang tao, ang bilis natin, ang galing natin. Lahat po tayo, kasama po ako dito. Minsan po, alam niyo po, sinasabi ko nga po ito, minsan pag magtuturo ako, may gising po ako sa umaga na parang, Lord, hindi ko po kayata kayang ituro ito, masyado po yatang talas, masyado po yatang sharp. Lord, bakit po ganun? Kung kailan ako magtuturo, nagkakaroon ako ng struggle. Ano po? Pero alam niyo po, natutunan ko na maging gentle, maging sober. In Jesus' name, in Jesus' name, in all His grace and His abundance in my life at sa pamilya ko po. May mga kiskisan kami sa bahay. Ano ibig sabihin ng kiskisan? May mga friction kami. With my wife, with my children. Ano po? Hindi po nawawala yan. Don't expect na yan ay mawawala sa bahay. Bakit? Palagi pong may hasaan at may kutsilyo at may hasaan. Ano ibig sabihin? Ano po? Minsan, ikaw ang itak, minsan, ikaw ang hasaan. Ano ibig sabihin? Ang itak ho ba tumatalas mag-solo? Hindi. Kailangan niya ng hasaan. No? At tayo po dito sa mga nanonood, no po, kung ikaw ang itak, no po, tingnan niyo po yung mga katabi niyo. No? Tingnan niyo po yung mga katabi niyo. Ngayon po, sige, tingnan niyo po yung mga katabi niyo. Kung ikaw po yung itak, kailangan mo ng hasaan. Tingnan niyo po yung katabi niyo. Magaspang po ba yung katabi niyo o makinis? Ha? So ano pong ibig sabihin mga kapatid? Talagang may proseso ang Panginoon. May pain process. Hindi po pwedeng wala. And unless you let God process you, that's the only time that He will sharpen you. Sharpen what? Sharpen your spirit. Sharpen your senses. Sharpen your ear. Para makinig. At ito ang nakakahanga kay Job. Ano po? Kilala niya kung sinong Diyos niya. And even in the Old Testament, maraming great people na nagsabi. Like David. Sabi ni David sa kanyang anak. Sino ang anak niya? Si Solomon. Sabi niya, my son Solomon. No? Know the God of your father. 1 Chronicle 28:9. No po? 1 Chronicle 28. My son Solomon. Know the God of my father. Know the God of thy father. No? Ano pa? Sabi ni Paul, si Paul napakasipag din itong mag-train ng tao. No, si Apostle Paul, ano sabi niya sa Galatians 4:19, sabi niya, sa Galatians 4:19, sabi niya, I travail in you again in birth. Ako ay nagle-labor again. Ako ay nagpapakahirap sa inyo. Until Christ form in you. Yan po yung hindi nakita ng tatlong kaibigan ni Job. Akala nila they can only interpret, they can only advise. Pero ito yung sinasabi nating reverence without understanding. Kinikilala nila pero wala silang pangunawa sa Panginoon. Ang sakit Ang sakit mapakinggan Matatalinong tao,
may kaya, no po? Ha? Tapos kahit pala anong sabihin mo, ang pagtingin ng Panginoon sa sinasabi mo ay hindi upright. Bakit? Kasi hindi yan yung will ng Panginoon sa'yo. Ito po. And then, number 5, don't complain. Ano po? For a while, ha? Tayo ay... Ayun, yung number 4 po, place your complete trust in God. Number 4 po. Place your complete trust in God. Ito yung sinabi ni Job, no? Okay? Lumabas ako ng hubad sa mundong ito. Aalis akong hubad. Praise be the Lord. Ito po. And number 5, sabi sa number 5, don't complain. Okay? Sabi dito, Job knows his God and his positioning in light of God. Bakit? Kung mapansin nyo po, normal ba na i-praise pa ng tao ang taong nasa gitna ng paghihirap? Sabihin niya, praise be the Lord. Praise the name of the Lord. Siya ang nagbigay. Siya ang magbabawi. Siya ang magti-take away. Tingnan niyo po yung puso ni Job. Tingnan niyo po yung attachment niya. Hindi po kasi yun common eh. Ano po? Parang ganito yan eh. Tanggalan kaya kita ng trabaho ngayon. Malamang punta kang labor. Pag bigla kitang tinanggal sa trabaho. Tama ba? Okay. Paano kaya kung bigla kong butasin yung gulong ng motorsiklo mo? Malamang magrereklamo ka sa barangay. Tama po ba? Okay? These are the rule of this world. Okay to. Kasi kaya kailangan ng order. No po? Pero tandaan niyo po ito mga kapatid. Pag ang issue ay spirit, hindi siya kayang solve ng physical standard. It should be like also in the spirit realm. No po? Kaya po huwag kayong magtaka kung bakit ang mga atheist hindi niya matanggap na may Diyos. Okay? Dahil magkaiba po yung realm natin. Na-reach natin yung spiritual realm. Ang mga atheist po palagi lang nakabase yan sa, sige, prove mo sa akin. Patunayan mo sa akin. Kailangan ko makita. So, to see is to believe. Kaya hindi po magtama yung ating spiritual belief, spiritual realm, principle, or kingdom principle, doon sa, what? Earth. Physical. Okay nyo po? Hindi niya kayang abutin. Bakit? When you believe in God, and when you give your faith in God, it's unquestionable, mga kapatid. Hindi mo kailangang i-analyze yung faith. Hindi mo kailangang i-justify analytically sa mga taong hindi naniniwala ang faith. Okay. Siguro nagtatanong kayo, paano po natin mapapatunayan? Okay, ito po sasabihin ko sa inyo. Ang Diyos ko, hindi ko kayang i-contain sa isang test tube, ilagay sa laboratory, patunayan sa inyo na may Diyos. Pero kaya po nating ipakita sa bawat isa ang mga buhay na binago ng Diyos. At yan po yung proof. Ano po? Yan po yung proof. Second, sa philosophy, you cannot deny something that is non-existent. Hindi mo daw pwedeng i-deny o hindi mo kailangang i-deny ang isang bagay na wala naman. Tama ba? Tingnan niyo po ang attitude ng atheist. They're denying God. So meaning, alam nila in their subconscious mind that there's God. They don't just want to accept God. Ano po? I've been an atheist for 7 years. And I have this idea and I have this, and it leads me to oblivion. Wala po akong napuntahan. Nasayang ang panahon ko. Although, alam ko, kasama to sa proseso ng Panginoon. Kaya niya ipinaranas sa akin, no? Ang buhay na ganon, pinaranas niya sa akin na ako'y naging ano bang tawag dyan? Excited sa katuruan ng mundo dahil alam niya, sige, para sa susunod na mga panahon, alam mo na ngayon ang dahilan.
Hinasa po tayo sa labas. Para hindi dahil walang dahilan yan sa Panginoon, may purpose ang Panginoon. Bakit niya hinayaan na ikaw? For example lang ha, marami tayo ditong nakikinig. Bakit hinayaan ng Panginoon na, for example, hindi ka makapagtapos ng pag-aaral? Bakit hinayaan ng Panginoon maranasan mo to? Bakit hinayaan ng Panginoon na magkahiwalay ang magulang mo? Bakit hinayaan ng Panginoon na ikaw ay hindi, ba't ikaw ay biglang na lumaya sa inyo? Alam niyo po, lahat pong ito, sabi nga ni Job, lahat ito ay nasa kamay ng Panginoon. Nasa atin lang kung i-acknowledge mo ang kapangyarihan ng Diyos sa buhay mo. Pag ang niyakap mo ay yung sinasabi ng mundo, I tell you, you will be destroyed. You will not be restored. Lahat po na nagkasala, great sin in the Bible. Nung bumalik sila sa Panginoon, ni-restore sila ng Panginoon. Ito po, ni-restore sila ng Panginoon. Sabi dito, sa Colossians 3:1-2, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ seated on the right hand of God. Set your affection on things above, not on things on the earth. Colossians 3:1-2. Faith produce patience. Hanggat nakita niyo yung buhay ni Job, habang nakikipag-discourse siya, nakikipag-discussion sa kanyang mga kaibigan, ano po? Natinag po ba siya? 2 round yun, mga kapatid. O imagine niyo, nakikipag-discussion ako sa aking mga kaibigan habang ang dami kong sugat sa katawan. At sabi nga niya, Lord, kung pwede lang isang saglit mong iangat itong kabigatan na ito para naman makalunok ako ng tubig o makakain ako ng walang sakit. Ganon kasakit ang nararamdaman ni Job. Pero try to imagine, bakit? Paano niya na-focus ang kanyang spiritual senses, spiritual mind to discourse with these people? Alam niyo po, there is perfection in infirmity. Diyan ka perfect ng Panginoon para makita mo ang sarili mo talaga na kung ibibigay mo yung dependency mo sa Panginoon, He will make you great. He will make you great. Katulad po ng mga naunang ancestors natin. Ngayon po, mga kapatid, nakakalungkot. Nakakalungkot. We are depending on the creation. Lahat ng gadgets, lahat ng... I'm not talking only the gadgets, that is one, ha? Lahat ng tools dito sa mundong ito. And I want to share to you, alam niyo po, may mga kliyente po ako na sinasabi nila sa akin, Walter, we're tired of the technical trainings. We want to go back to the basic. And what is that basic? Value system. Values formation. Kasi nakita nila after nilang ibigay lahat ng mga technical programs, technical trainings, hindi nag-improve ang production. Why? Kahit po may tools ka, kahit may education ka, kung mali ang perspective mo, mali ang attitude mo, ano po? It will not work out. Palagi ko po itong sinasabi. All the equipment, all the tools, okay? It will help you. Tutulungan ka niyan. But it will not change you. The only thing that can change you totally is the Word. Ano po? Kaya nga po may sinabi, di ba? And the Word become flesh. Makita yung manifestation ng salita sa buhay natin. Katulad ng ginawa ng Panginoong ipinakita niya, when the Word become flesh, binuhay niya si Jesus Christ as a Redeemer. Alam ni Jesus Christ kung anong mangyayari sa Kanya. The same as Job. No? I will close this dito sa last verse ng Job. Last chapter ng Job. Sabi po dito, sa Job 42. So in short, ang Panginoon sinabi kay sa tatlong kaibigan niya, kayong tatlo, hindi kayo naging accurate, hindi kayo naging truthful sa inyong kaalaman tungkol sa akin. May kasalanan kayo kay Job. Pinakuha sila ng iaalay. Ano po? Dali lang ha. Basahin natin. The deliverance. Ayan. Okay.
It was so after the Lord had spoken these words unto Job, the Lord said to Eliphaz, the Temanite, my wrath, yung galit ko, is kindled against thee, pero hindi ko kayo paparusahan according dito sa galit ko. No? Sabi dito ng Panginoon, pumunta kayo kay Job, mag-alay kayo, at ipagpe-pray kayo ni Job. Sa takot nitong tatlong to, dahil na-realize nila yung pagkakamali nila, kala nila talino nila magsasalita, di ba? Punta sila, nag-pray sila. And Job prayed with them. No? To cleanse them. At alam niyo po, anong ginawa ng Panginoon? So the Lord blessed the latter end of Job more than his beginning. Ito na yung restoration. Ano po? Restoration ng Panginoon kay Job. For he had 14,000 sheep. Dinoble ng Panginoon yung ari-arian niya. And 6,000 camels. And 1,000 yoke of oxen. And 1,000 she-asses. He had also 7 sons and 3 daughters. Ibinalik ng Panginoon. Mga kapatid, wag po tayong panghinaan ng loob. May mga bagay, may mga tao, may mga opportunity, no po, even finances, even businesses na nawawala po sa atin. No po, isa lang po ang mensahe ng Panginoon sa atin dyan. Son, go back to me, and I will lead you. Until such time, your heart is ready, then acceleration will come to you. Hindi po talaga pwedeng magpaikot-ikot ka katulad nung ginawa ng mga Israelita sa wilderness nung sila ay galing, di po ba? Nung nilid sila ni Moses from Egypt to the promised land. Pag po natin binaybay ngayon yan, ilang oras lang babaybayan? Parang nasa 12 hours or 6 hours sa plane. Pero tapos, pagka nilakad mo, sabi nila parang 15 to 35 days. So sabihin na natin 45 days sa paglalakad. Inabot po sila ng 40 years. Bakit? Dahil po sa katigasan ng ulo. Mga kapatid, sa umagang ito, nais ko pong ma-realize natin na yun pong obedience, katulad ng obedience ni Job, o yung pagiging faithful niya, no? Pagsunod niya sa faith, ano po, ay magbibigay talaga sa atin ng restoration sa ating buhay. Hindi po natin kayang gawin mag-solo ang pagbabago sa ating buhay. Kailangan po natin may pagpasakupan. Kailangan po natin ng set man. No po? Kailangan natin ng salita ng Panginoon. Kailangan natin ng kababaang loob. Ang tanong po, sino magtuturo ng kababaang loob? Sino magtuturo ng accuracy? Sino magtuturo na kailangan mapihit ang puso mo, matrain ka, matune ang puso mo kung wala ka pong pinagpapasakupan. So mga kapatid, sa umagang ito, I hope we were blessed sa buhay ni Job. Katulad ng mga naunang ancestor natin, he is a victorious man of God.